sinasabi ko lang, sila naman ang pumunta sa atin. Dumalaw. Dumalaw naman sila sa atin. Okay, guys. Huwag na rin nilang kalimutan yung face mask at saka facial. O, diba? Saka yung distancing. Huwag rin nilang kalimutan. Eh, anong masasabi mo, boss, na konti na lang may COVID kayo bumababa? Hindi bumababa kasi nag-i-eleksyon. Nag-i-eleksyon kaya hindi tayo, naluluwagan tayo. Okay. Yun lang ang akin. Napunta pa tayo kay Malabon, boss. Huwag na tayong malabon. Didiscarte tayo. Didiscarte tayo ngayon. Ang pangalan mo, ano mo? Cameraman mo. Pati shoutout mo naman ako, boss. Shout out to kay Marambungi. Cameraman mo. Shout out. Oh, red too. Wala siya masabi, guys, kasi matumal daw. Ayan, guys. Uy, bili ng karton. Sa tubig. Ano bibili? Bawas-bawasan mo yung pera mo. Lagi naman. Tingnan mo kung meron. Break ka mo. Kung mayroon. Oo, yan, oh. Oo, nga. Ayaw mo ipakita. Sarado mo. Wala nga, puro nabili nga. Ngayon to, dadala ka ng pataya kayo sa Mandaraya, guys. Kaya na Mandaraya. Mandaraya, para... Guys, ito po yung sa wedding. Mandaraya yan. Guys. Oh, guys, nananakit to. Sa YouTube yan, guys, ha. Ayan, guys, Mandaraya. Sabi ni Ari na magbala. Mandaraya, YouTube channel nga to. Mandaraya yan. Ayan, maliwanag na.